So, kaka-release lang ng mga pinakabagong phones ng Oppo. Ito ay ang Oppo Reno 10 5G. Tara, try natin to. So yun na nga, na-release yung mga pinakabagong Oppo Reno series phones. Ito ay ang Oppo Reno 10 5G. Meron pang Oppo Reno 10 Pro at saka Oppo Reno 10 Pro Plus 5G. So 5G phones sila lahat. At syempre, hindi natin pinalagpas ang mga phones na yan. Thankfully, nagkaroon tayo ng Oppo Reno 10 5G na mare-review para sa inyo. Syempre, bago natin simulan ang review, mag-subscribe muna kayo by clicking the subscribe button below. Tapos, isama nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos. Syempre, simulan muna natin by checking out the content sa box ng Oppo Reno 10 5G. Looking at the box itself, masasabi ko na iba to dun sa mga nakasanayan natin na Oppo na box. Ngayon, gray na yung color ng majority ng box, tapos dito sa medyo gitnang part, parang meron siya yung parang gradient na rainbowy, na pearly, na silvery or chrome na color. Tapos syempre, nakalagay yung malaking 10 dito, which is yung model number ng phone na, ayun, common naman pagdating sa mga Oppo phones. Pag tinanggal mo yung cover, makikita mo ang compartment kung saan nakalagay ang kanyang mga documents, SIM ejector tool, at ang jelly case. And then of course, underneath ang ating Oppo Reno 10 5G na unit. And then yung iba pang accessories na included ang kanyang charging cable at saka ang kanyang charger. So again, same with other phones at this price range, wala na tayong wired earphones. Medyo common na naman yan talaga ngayong taon, so hindi na ako surprised. At yun na talaga lahat ng laman ng box natin. So aside from the wired earphones, wala na namang ibang nawala sa Oppo Reno 10 5G. Moving on, dito tayo sa design ng phone na to. And masabi ko, one of the more unique designs na na-release sa mga phone ngayong taon, ang ating Oppo Reno 10 5G. Definitely, nagustuhan ko yung design niya kung saan may balance tayo na kakaiba siya pero not too much. Pagdating dito sa back design niya, parang meron kang powder glass finish dito sa likod. Tapos kung mapapansin nyo, kapag tinatama siya ng liwanag, nagkakaroon tayo ng gradient doon sa pagka-black ng ating Oppo Reno 10 5G. Aside pa dyan, pagdating dito sa kanyang camera, obviously, iba din siya sa mga nakasanayan nating camera na nakikita ngayong taon. Hindi lang yung dalawang bilog dito sa taas or yung may rectangle, and para sa akin, na-appreciate ko yung ganitong added touch of uniqueness ng Oppo Reno 10 5G. Kapansin-pansin pa na pagdating sa form factor, ayun, meron tayong curved na back at saka curved na front display dito sa Oppo Reno 10 5G. So kung fan kayo ng mga curved form factors, hindi yung sobrang flat lang talaga, syempre, magugustuhan niya tong phone na to. However, actually, nung pinansin ko, pagdating sa mga phones at this price range, actually, medyo common yung ganitong form factor. So, gusto ko man sabihin na unique tong phone na to, medyo nagkumpul-kumpul sila pagdating sa price range ng Oppo Reno 10 5G. Moving on, comparing to the Oppo Reno 8 series, kapansin-pansin na mas malalaki din ang phones ng Oppo Reno 10 series. So, kung kayo medyo maliit ang kamay, somehow kailangan nyong isipin yan bago nyo bilhin ang phone na to. Moving on dito sa sides ng phone na to, compare dito sa kanyang powder matte finish na likuran, nakakakuha ka naman ng chrome finish. Dito sa right side ng iyong phone, ang kanyang lock button, tapos ang kanyang volume buttons, and then dito naman sa bottom side ng iyong phone, ang kanyang speaker grills, ang kanyang USB Type-C port, at saka SIM card tray. So for this phone, wala na rin tayong headphone jack, another compromise for the Oppo Reno 10 5G. However, comparing to phones at this price point nga, medyo common naman yung mga current compromise natin on this phone. Ngayon, syempre, pag-usapan naman natin ang kanyang screen, and nabanggit ko nga na mas malaki ang ating Oppo Reno 10 5G, and fortunately, nag-translate naman yan sa screen ng phone na to. With a 6.7-inch display, definitely mas malaki tong di-hamak sa mga phones ng Oppo Reno 8 series, and kung ang habol nyo lang ay yung karagdagang screen real estate, syempre makukuha nyo yan on this phone. Mas mataas na refresh rate at slightly brighter displays din ang ma-offer ng phone na to. So overall, masabi ko namang meron tayong improvements sa kanyang screen. When it comes to audio naman, fortunately gumagamit tayo ng stereo speakers on this phone na para sa akin malaking bagay, lalo na nag-cross ka na ng 20,000 pesos. Malakas naman and clear yung audio niya. So masasabi ko na if ever na mahilig ka manood ng videos o kaya maglaro ng game sa phone mo, given na may malaki siya at maganda na screen tapos yung dual speakers niya pa, for sure na mag-enjoy kang gamitin ng iyong Oppo Reno 10 5G. ASAP, baby. Hurry up, don't be lazy.
with a 5,000 mAh battery capacity. At tinest out natin ang ating Oppo Reno 10 5G at nakakuha tayo ng masabi ko slightly below average na result. Given after 2 hours of gameplay of Mobile Legends with max settings at saka max brightness and volume on this phone, bumaba ng 61% ang battery niya. So para sa akin, mag-prepare kayo ng power bank para kung sakaling lalabas kayo buong araw, mamimake sure nito na magagamit nyo ang Oppo Reno 10 5G nyo until the end of the day. Thankfully, kung sakali naman na malobat ang inyong phone, meron siyang 67W Super VOOC charging para mabilis nyo ma-fully charge ang inyong Oppo Reno 10. Tinest out natin yan at inabot tayo ng 45 minutes para ma-fully charge ang Oppo Reno 10 5G. With the 45-minute performance, masabi kong isa to doon sa mas mabilis na mag-charge kahit pa pare-pareho silang around 60 to 70W charging sa mga phones at this price range. Moving on, doon naman tayo sa kanyang camera performance. At di naman porke maganda itsura ng camera niya, maganda agad ang camera performance ng phone na to. With a 64 megapixel wide-angle main camera, makaka-expect tayo ng magagandang outputs on this phone. However, ang mas glaring talaga or mas eye-catching pagdating sa kanyang camera specs ay ang kanyang 32 megapixel telephoto lens. So, ito, hindi nyo talaga kadalasan nakukuha sa mga phones at this price point kasi madalas, matatagpuan to sa mga flagship phones. So, magandang bagay or malaking bagay to kung mahilig kayo mag-zoom sa inyong mga photos at makakuha ng malilinaw na output. Aside pa dyan, hindi rin naman pinakawala ng Oppo ang kanyang ultra-wide lens. So, nakakatuwa lang na pagdating sa camera specs talaga or sa hardware ng camera, kompletos recados ang inyong Oppo Reno 10 5G. Syempre, tinest out natin ang camera niya at ang mga results natin, talaga nga namang matutuwa ka. For a phone under 25,000 pesos, definitely may ibubuga ang ating Oppo Reno 10 5G. Kung papansinin nyo, talagang well-detailed yung mga photos, maganda yung lighting natin, tapos sharp din yung images natin na kahit mag-zoom in ka, maganda pa rin naman ang kanyang output. Ang kapansin-pansin lang pagdating sa colors ng kanyang output, comparing to others, less saturated siya, so more on the natural side ang colors ng Oppo Reno 10 5G. Again, depende to sa trip nyo pagdating sa camera ng isang phone kasi yung iba mas gusto nila yung saturated para lang punchy yung colors, pero yung iba mas prefer yung ganito na very natural lang tingnan, and para sa akin mas madaling i-edit or mas masarap i-edit yung ganitong mga colors. Looking at the ultra-wide shots naman on this phone, mapapansin nyo na mas tumataas yung contrast natin at mas nagda-darken yung mga photos na hindi naman big deal sa akin kasi sabi ko nga, pagdating sa mga ultra-wide shots, kadalasan even at this price point, may mga slight compromise ka pa din. Make sure nyo lang na maganda yung lighting kapag kumukuha kayo ng mga photos using the ultra-wide lens of this phone. Kapag nag-zoom kayo, dito talaga magsashine ang Oppo Reno 10 5G. Kita nyo naman sa ating mga photos na kahit mag-zoom kayo, hindi talaga bumababa yung kanyang quality. Nag-iba yung colors very slightly, yes, pero yung sharpness at yung detail nandyan pa rin. Halata naman to sa presets ng Oppo kasi hindi lang 2x zoom ang ino-offer niya sa atin, kundi 5x zoom, and even with 5x zoom, maganda pa rin yung mga shots na makukuha nyo with this phone. So kung kayo yung mahilig lang talaga mag-zoom at gumawa ng mga close-up shots ng ayun yung lumalapit sa subject nyo, definitely, magandang option para sa inyo ang Oppo Reno 10 5G. Kunwari nga nasa beach ka o kaya sa restaurant ka tapos gusto mong picturean yung kasama mo na hindi ka tumatayo, magandang option or magandang use case dito yung telephoto lens ng Oppo Reno 10 5G. Lalo na't again nga, for phones at this price point, hindi mo makukuha ang telephoto lens at hindi mo makukuha yung ganyan kagandang zoom quality na ma-offer ng phone na to. Moving on, doon naman tayo sa kanyang low light shots. And with a small pixel size at mataas na megapixel count, kapansin-pansin na medyo madidilim ang shots natin on the Oppo Reno 10 5G. Hindi naman gaanong nawawala yung detail niya, pero ayun, overall lang talaga, medyo madilim lang yung mga shots natin. I do suggest na gamitin nyo ang night mode ng phone na to and make sure na maganda ang light source nyo whenever taking photos para lang ma-make sure na maganda ang kanyang low light photography. With selfie photos naman, medyo hit or miss tayo on this phone given na hindi ganun kaganda yung dynamic range niya, so whenever take kayo ng mga photos against the light, hindi siya magpo-produce na magaganda na selfie shots. So I suggest i-edit nyo at i-on nyo yung HDR settings ng phone na to improve yung kanyang mga selfie photos. If ever naman na magte-take kayo ng videos
videos on this phone. Masabi kong amazing lang talaga yung video na nakuha ko with the Oppo Reno 10 5G. Sobrang sharp niya lang, sobrang detailed niya lang. When it comes to stabilization naman, meron naman siyang enough stabilization para mag-take kayo ng mga videos, lalo na kung hindi naman kayo yung magaslaw or magalaw talaga mag-take ng content ninyo. Overall, pagdating sa camera performance ng phone na to, masabi kong may mga advantages at compromises tayo sa Oppo Reno 10 5G. So, depende na lang yan or maigi na sukatin nyo kung ano ba ang priorities nyo sa camera ng isang phone. Ang sa akin, nagustuhan ko yung zoom capability ng phone na to, yung kanyang sharp at saka well-detailed na photos, at saka yung colors niya na very natural lang tingnan, albeit, ayun nga, medyo bitin para sa akin. Ngayon, doon naman tayo sa kanyang gaming performance at hindi natin pwedeng palagpasin ang kanyang MediaTek Dimensity 7050 na chipset at syempre binenchmark natin yan at ito ang mga results na nakuha natin. Sa mga benchmark results natin, masasabi kong unfortunately hindi siya ang pinakamabilis na phone at its price range. Actually, isa siya sa mga mas mabababa yung rating na nakuha. Ibig sabihin ba niya na hindi maganda for gaming ang phone na to? Naglaro din naman tayo sa ating Oppo Reno 10 5G at nakakuha pa rin tayo ng matataas na settings. Hindi lang kasing taas sa mga phones at the same price point pero nag-perform pa rin naman siya ng maayos para sa akin at na-enjoy ko pa rin talaga ang gameplay ko. Kung ang habol nyo yung pinakamabilis lang talaga na phone at this price range, baka medyo kailangan yung pag-isipan pagdating sa Oppo Reno 10 5G. Don't get me wrong guys, hindi mahina ang performance ng phone na to. Makakapaglaro ka pa rin with good settings at smooth pa rin ang gameplay mo. However, given na hindi siya ang pinakamabilis sa kanyang price range, ideally, mas mababa lang ang settings na makuha natin on some games. Naglaro naman ako ng Mobile Legends at wala naman ako na-encounter na issues on this phone, even for games like Call of Duty and for Genshin Impact. Yung nga lang, again, mas mababa ang settings na lalaruin natin. For gaming, may enjoy mo ba maglaro sa iyong Oppo Reno 10 5G? Yes, nakapaglaro tayo smoothly on this phone. Ang compromise mo lang, mas mababa ang settings mo compared to phones at this price point. Sa kanyang gaming performance, masasabi ko na umatras tayo ng konti pero para sa akin, bawing-bawi naman tayo sa kanyang camera performance. Pagdating sa specs, features at saka ma-offer ng Oppo Reno 10 5G, magkano nga ba ang phone na to? So this year guys, nag-iba ang lineup ng Oppo Reno 10 series. Comparing to the previous phones, most likely naguluhan din kayo kasi hindi nyo alam kung saan i-kumpara ang phone na to. With an 8GB RAM with 256GB of storage, nagkakalaga ang Oppo Reno 10 5G ng 23,999 pesos. At sa presyo na yon, saan ba nagsisit ang phone na to? Comparing to the Oppo Reno 8 series, nagsisit siya in between the Oppo Reno 8Z at saka Oppo Reno 8 5G. Pagdating sa kanyang specs, yes, mas mahina siya versus the Oppo Reno 8 pero mas mura naman siyang dihamak, costing at 23,999 pesos. Basically, ang ginawa ng Oppo ngayong taon kumbaga nilagyan nila or pinunan nila yung mga slots or price points na walang na-offer sa ating Oppo Reno 8 series. Meaning lang nito, kung sakaling mas gusto nyo yung Oppo Reno 8, hindi naman kayo magkakamaling bilhin ang phone na yon. Pero kung mas gusto nyo rin ang Oppo Reno 10, definitely may ma-offer ang phone na to na wala sa ating Oppo Reno 8 series phones. Namely, yung kanyang telephoto lens na para sa akin, sobrang win talaga sa Oppo Reno 10 5G. Aside pa dyan, yung kanyang 64 megapixel camera na maganda yung video, maganda yung photo, may compromise lang pagdating sa colors na very natural talagang tingnan. And then of course, yung kanyang mas magandang display at saka yung design guys. Nagustuhan ko yung design ng Oppo Reno 10 Talagang very classy and premium lang siyang tingnan na para sa akin kahit sa phones at this price range ay isa to sa mas maganda or mas classy and simple lang talaga yung datingan. Meron siyang magagandang mga na-offer at meron pa rin tayong mga compromise na kailangan i-take note sa phone na to na sana naman i-take note nyo throughout this video para malaman kung ito na nga ba ang phone na para sa inyo. Isang magandang itsurang phone, magandang performance, magandang pricing para sa akin, magandang specs. Yan ay ang ating Oppo Reno 10 5G. Give or take siya pagdating sa phones under 25,000 pesos. Hopefully nakatulong ang video na to para malaman nyo kung ito na ba ang phone na dapat yung bilhin. Again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel, syempre sana naman mag-subscribe kayo by clicking the subscribe button below. Hit nyo na rin yung bell icon para ma-update kayo sa mga susunod na videos. At kung nakatulong nga ang video na to sa inyo, sana i-like at i-share nyo na rin para tuloy-tuloy lang ang mga review natin dito sa Alvin Tries Tech. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guy. See you next time. Ingat!
Nagustuhan nyo ba ang video ko? I-check out nyo ang aking channel for more phone, gadget, and laptop reviews. Tapos, meron pa akong tech tips and guides. Mag-subscribe by clicking the subscribe button below at i-hit nyo na rin ang bell icon para sa mga susunod ko pang videos.